orders ko. Orders kasi tatlo sila guys. So, ito siya. So, 1, 2, and 3. Hindi ko knows kung ano yung mga to. Kaya bubuksan na natin sila. This is unplasticking. Hindi na unboxing. Unplasticking. Ganon. Kasi plastic to, tsaka tatanggalin natin unplasticking. So, tatanggalin natin to. Start na tayo dito. Thank you nga pala sa pinagbilang kong stores ng mga to. Oh yes. Ito nga. So, ayan. Huwag kayo mag-alala guys kasi na-disinfect na natin sila kanina. So, ito po. Ating first package ko ay, oh yes, ang ating para to sa humidifier natin. So, ito siya. Essence oil yun. So, we have essence oil na may itong flavor. The lavender, the bamboo, and the next natin. Hindi ko alam kung ano ito. So, again, it's unplasticking, not packaging. So, ito, the letter J in order ko sa Shoppee. Nilalagay ko banda doon. And ito siya. Manitong pala siya. And next, ano tayo? Package tayo. Ito po. And of course, unwrapping and packaging. So, ano to? Hindi ko na gusto. Ito oh. Yung mga may clip-clip and ilalagay natin siya doon mamaya or dito. Basta i-design ko siya. Yung clip na ano, may photo tsaka clip tas may ilaw. And yun lang. So ito yung dumating sa akin ngayong araw. Itong tatlong to. So guys, dito ko ilalagay yung picture ng shop ko saan ko sa binili. And then ito po, ilalagay ko rin dito yung shop ko saan ko rin siya binili. And then, this one, dito rin. Lalagay ko na lang dito sa side na ito yung mga pictures ng shop ko saan ko sila binili. Also, yung link din sa baba na lang din ang description. So, salamat po kay Kuya Driver and salamat sa Shoppee. And again, nabura kasi yung mga yung mga dati kong videos na hindi ko pa na-upload. Nabura kasi nag-format ako ng phone ko and then, wala na sila. Kaya ito, bagong video, bagong upload. So, keep it up guys. Love you all. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ayan, click the like button, the subscribe button, and the bell button. Click the all for, or not personal, basta all. Para ma-notify ka sa mga every uploads ko. So, love you all, mwah.